Abot naman celebrant, oh. Asa ni sa restaurant nga nagtapok may dire kay bago yung cellphone. Celebrant. Aman na na eh. Apil siya kay bago man imong cellphone. Kasi nabili. Asula. Pakita siya mo cellphone niya. Muli niya siya eh. Again, mga taga-Bohol, listo mo kay muli gani eh. Sa may atong ipa. Oh, shout out sa mga taga-Bohol. Pindot na kayo. Virgin Island. Taga-Virgin Island, oh, dapat. Napatay, 26,000 dapat. 26,000. Ano, gibawal ng pagkaon. Pero dili na issue yun ang 26,000. Mas mahal ka sa Virgin Island sa beer, Oh, pagkaon. wala diha. Oh. Siya rin di sila mawa, ano? Hello, so nami karon sa Birch on the Lake nga brewery. Dili Birch Tree ha, dili mga nang ugatas. So kani dili kay kuan siya local brewery sa Minnesota, nga popular po niya. Ato dalawa nila mga labian nga beer. So ano siya, deserve ng beer ni. Okay. Thank you. I think So- we're ready for food. Oh yeah. If it's okay. Oh, of course. 3 birch burgers. That's it. Yeah, bro. The best burger ever. Alright. We'll see about that. So na mong kuan, beer, no? Murag ka ng mango juice ilang beer diri. Pag kunin nila mo karon pa gihaon ba? Tap ko sa tap. Oh, ila kay duha oh. Duha pakita niyo mga beer eh. Cheers. Bitaw nag-voice out me karon kay na si Mark gikan sa akong bayaw gikan sa Mexico. Nya mo na sa next week. Nya akong amigo pod kay na kuha na diri na resident na sa US. Woohoo! Ilang family so congratulations Mark. Aniya ang usa na mo nga kauban wala pa diri si Boss Jer. Apil sa to na mo i-celebrate kay bag-o nga cellphone iPhone 14 ba. Dili ta mo ulit sad siya og Pilipinas next week so mo na siya mga taga-Bohol, alisto mo kay mo ulit Boss Jer. Nya, inom sa miteriya, kita-kita talito. The proof of the pudding is the eating. Or the proof of the burger is in the eating. Bueno, be? Namit ba? Recommend mo? Juicy, meaty, tasty. Ingon sila nga,
Mao ko na yung pinaka-the best na burger na doon. First burger ko ni. Homemade ko ni. Ato dalawan ko lamig. Sound part. Okay, thumbs up. Lamig kay Bart. Creamy dyan ito niya. Tender kaya meat ba? Sino ulit lamig? Garantisado. Highly recommended. So kaning kuan kaning Birch Lake na brewery kay restaurant sa siya niya. At the same time kay kanang venue na siya sa mga parties ba, mga events like birthdays, kasal, kay nindot na kayo ang ambience sa gawas ba. Kay lake, as you can see, sa gawas murag na ay murag birthday ko sa gawas. Kaya dili sa soul kay nananay gini siya dili sa soul. Kaya direkta sa akong likod, brewery na siya, no? Automatic na siya, ni mga dagko nga barrels. Yung pinakanindot yun karon nga kuan event kay Friday is ang banda-banda niya. Ato na i-check out guys. Kung sa'yo lang mga banda-banda dali. So, stay tuned mo sa video kayo. Matakay ba ako? Basin mo jam, di ba? Hi guys. I-order may pulutan rin. May pulutan kay tiramisu. Pulutan na dessert. Pulutan na dessert pa. Sa ato kay sisig man, may ana, barbecue, dili oh. Styro mo. Tanawa. Ah, sige be, sige na be. Ah. Sige na be. Ya. Payo. Pero nila di wala ng beer. Sige na be. Ang pulutan gyud imo ginai, di ba tubila gyud be. Dere, masabtan gyud imo nga kung Pinoy ba kay kami ray saba dere nga. Katawa oh. Dere ang mag-inom dere ito tiyo ko. Muna usam na part. Muna ka pulutan na to. Ilaw. Tiramisu. Oh, ilaw. Ah, grabe ang sophisticated kayo mo hungi ito, oh. So that's a wrap. Muna to ang amuang inuman session diri sa Amerika. So, lahi ra gyud ang inom diri pa doon sa kay para diya sa atoa ba nga. Sa atoa bibo gyud ang inom ya saba. Dili kay kanang Tukyo ba kanang bati ba pero lami lang mga beer. Pero ug yung kaglingaw-lingaw, lahi ra gyud ang lingaw diya sa Pilipinas. Lahi gyud ang lingaw sa Pilipinas kay kung kalingaway na niya kanang magkataon na napakay naman. Napakay magkinusultay og kanang tuto. Ganiya kay kami ra gisaba, giduol lang ba kay saba man ni. Ana ginang Pinoy. Ya, batse na mi kay alas 11 naman kay gabi. Night na. See you sa among sunod nga video.